What's up mga katato? So for this video, pupunta tayo ngayon sa tattoo competition dito sa Sorsogon City Mall. Yan, nandito tayo. At yun na nga, dumaan tayo sa hardware. Yan, nagpa-shoutout sila kuya. Yan, shoutout lahat ng magtatrabaho dyan. At yun na nga, papunta na tayo sa event. Ayan, nag-uumpisa na nga. Yun, ayan na nga. At nagugutom na ako. Kailangan ko munang kumain ng Jollibee. Yan, kumain muna ako. Pagkatapos niyan, diretso na tayo sa event at yun na nga, malapit na tayong pumunta sa event. Eto na nga. Tabul-tabul.